lost, I was trying to find the answer in the world. Hi guys! I was going crazy. Aking mga pangit na pinsan. Yan po sila at aking pangit na kapatid. Ayan po isa. I just gotta tell you, oh baby, yeah. Puro mukha natin. Ano, napanood nyo ba? Bye! Kahit malabo mata niya, susulat yung bago. Naman ito ay mga makeup from Dubai, bought by mom. Oh, I can make it right. Alright. Then, may I Alright. Oh, I can make it right. Alright. Alright. Oh, I can make it. sila na naman ang laman ng aking vlog. Naman, Zaira Monique. Magkano nila kayo? Baka naman mabubunggo ako. Dito tayo para Amen. Magkano nila may lakad yun? Abi, patalikod ako. 이제 너라는 지도 활짝 펼칠게 My rehab 나봐 왜 못 알아봐 난 너의 하우스 땀이나 듣고 싶지 않아 너의 향기 여전히 나를 꽉 뚫어 무너뜨려 되돌아가자 너 그날은 그때처럼 말없이 그냥 날 안아줘 지옥에서 내가 살아남은 건 날 위했던 게 아닌 되려 너를 위해 Hi guys! Dito na kami sa Boracay. Ito po ang sasakyan namin. Ito po ang sasakyan namin pumunta kay Lakistan. Ang aking mga friends, ang mga artista. Ang mga baling kinita ko kay... Hi! Ang ganda. Wag ka. Parang music video. Takbo ngayon, takbo. Sorry, nakamiyak. Miss, ano po yung niluluto niyo? magic adobo. Masarap? Kahit wala naman. Tikman mo. So, hi guys, this is the
たくはないどことも気合い今を彩りたい何かを失い何かを得て今日も何か求めてPuro bloopers yung... Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. 閉じてみれば暗闇の中でバラ照らしてあげるから恐れず愛も You and I I'm your light I'm your light There you go. There you go. Yeah.